Unahin po natin ang panalangin ng online broadcasters at mobile journalists. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta, na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa nang ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Inialay namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanglibutan. Amen. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero starts now! Makaraang maglandfall ng 5 beses, Bagyong Samuel bumilis. Dahil naman po sa bagyo, ilang lugar sa Iloilo, Samar at Leyte lubog po sa tubig baha at may naitala ding landslide. Philippine-China Joint Oil Exploration susi daw sa Kapayan. Muling kinlampag ng mga militante. Bill naman hinggil po sa Kamara. DOJ Secretary Guevara, pinanumpa na si File Correction Chief. Minor de edad nakasagasa po ng 6 katao, 1 patay. Sundalo nagpakamatay din makarang barilin at mapatay ang kanyang kalibing guro. Burol ng 5 sundalong nasawi sa solo encounter, bibisitahin ni Duterte. At South Korean Kim Jong-yang nahalal bilang bagong Interpol President. Samantala sa ating tanong sa bayan mga kapatid, eto po, makinig sapagkat meron pong 100 pesos load na premyo sa may pinakamagandang sagot. Ang ating tanong sa bayan tonight, mga kaibigan, dapat bang isapubliko ng gobyerno ang detalye ng 29 na Memorandum of Understanding na nilagdan po ng Pilipinas at China? Ulitin natin, dapat bang isapubliko ng gobyerno ang detalye ng 29
Memorandum of Understanding na nilagdan po ng Pilipinas at China. Mga kaibigan, good evening to all of you. My name is Cheryl Dacame. Para po sa tigasing palatuntunang Kamaong Asero na sumasa inyo po ng live mula sa studios ng Leader News Philippines at inyo pong napapanood ng napakaliwanag as in HD quality at nakakarating po sa buong mundo sapagkat ito po ang ating napakalaganap na palatuntunang napapanood po ng worldwide. Bueno, kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs, Operations, Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licob. Kasama pong nagpapalipad sa ating programa si Florence Andaya. Ngayon pong araw ng Wednesday, 18. Hi, kamusta po? Isa pong mainit na pagbati ang ipinaparating po namin sa inyong lahat mga kaibigan. Sana'y okay po kayong lahat, especially ang ating mga sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Yung mga nais naman pong sumali ng live sa ating palatuntunan, you can simply call us at 0927-494-217. Samantala, kung smart naman, matatawagan niyo po kami sa 0949-736-5000. Ulitin natin ang ating survey question tonight. Dapat bang isa publiko ng gobyerno ang detalye po ng 29 Memorandum of Understanding na nilagdan po ni Duterte at ni Xi Jinping? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Happy birthday muna sa mga may kumplianyo po sa araw pong ito ng Wednesday, November 21. Advance happy birthday sa aking Mama Jing. Ang kanyang birthday po ay bukas. Mama Jing, happy birthday. Sino ang mga maagang nakasilip sa ating programa? By the way, at dun po sa mga nice magpabati, siyempre, feel free. Magparamdam lamang po kayo at garantisadong kayo po ay aming babanggitin ng live sa ating palatuntunan. At pinakamaganda nga po, sumali kayo sa ating talasnasan sapagkat tayo po ay mas nakikinig po ng maigi. Siyempre, pinapahalagahan po natin ang tinig ng bawat isa sa pamamagitan po ng inyo pong mga komento sa ating survey question na ang ating tinatanong po ay, dapat bang isa publiko ng gobyerno ipaalam ang detalye, maging transparent sa mga nilagdaang kasunduan, ika nga, no? Amigong Camilo Villesa Melendez nakasili po sa atin. Tulad po ng hinihingi ng mga mambabatas. Ayan. Gawin yan ng Department of Foreign Affairs at ng Malacanang. What can you say about that, ladies and gentlemen? Ano naman po ang inyong opinion? Siyempre yan. Unang may malasakit at may tapang. Programang kalaban po ng mga dorobo. Programang kalaban po ng mga kurakot sa gobyerno. Politiko man o anuman po ang inyong posisyon sa gobyerno, kung ikaw ay kurakot, suportado po namin ang advokasya ni Gerald Arcega na isa pong independent senatoriable na bitay. Dapat po ay bitay sa mga kurakot sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, bakit parang nabubulunan yung ating stinger? PLDT na naman yan? Pero natutuwa sana ako mga kaibigan na may napili na ang gobyernong Third Telco na may pangalang Miss Latel. By the way, yung Miss Latel ba, babae yan o lalaki? Ha? Miss Latel. Yan bang Third Telco yan, babae o lalaki? Miss Latel eh. Bakit hindi Mr. Latel? Ay nako, medyo naagaw yung atensyon ng inyo pong lingkod
ngayong araw na sila daw po ay nakahandang makipag-partner sa Globe tsaka sa Smart. Anong kalokohan yan? Makikipag-partner daw yung Miss Latel, yung bagong-bagong piniling third telco ng gobyerno, makikipagsosyo sa Globe. Anak ng kagaw. Talagang nagkakalokohan yata. But I don't know what is that partnership means for them. Kasi namit ay partnership. Ano kayang partnership ang tinutukoy dyan? Amigong Camilo, nating maintindihan. Kasi alam niyo po, kaya tayo ay tigang na tigang sa serbisyo po na maganda ng sa magandang serbisyo supposedly ng telco na nagresulta po sa paghahanap natin ng another major player. Po yan sa naging pangunahing gobyernong Duterte, di ba? Dahil mismo ang Pangulong Duterte ay nabibisit sa palpakis na serbisyo ng telco, especially po sa internet. Oh. But why is it now, eto pong Miss Latel, nagpahayag today na sila daw po ay nakahandang makipag-partner sa Globe at saka sa Smart. Anong ibig sabihin yan, Miss Latel? Wala kayong kakayahan na gampanan ang papel ng pagiging third telco who supposedly offer a better services than these two monopolies, namely Globe and the Smart. Nagtatanong po kami at kailangan po natin ng paliwanag. Oh? Kailangan natin ng paliwanag po dyan. Samantala mga kaibigan, ang subject matter today, dapat bang isa publiko ng gobyerno ang laman o ang detalye po ng mga nilagdaang kasunduan ng Pangulong Duterte at Pangulong Xi Jinping ng China? 29 po yun. No? As of now, siyempre, yung mga opisyal lamang po ng gobyerno na nakakalam. Pero wala Clarence, wala pang alam tungkol dyan. Ano ba mga nilagdan na yan? Ano ba mga detalye ng nilagdan na yan? Ano ba ang mga sinasabi dyan? Magkano ba ang interest ng utang na yan? Sapagkat ang anumang pong interest o ang anumang utang ng gobyerno, damay po ang bawat Pilipino sa pagbabayad, sa principal at sa interest ng anumang inuutang ng gobyerno. Yan. So, sige. Ay malalagay sa maganda, ginagastos ng tama at hindi po kinukurakot, palagay ko'y wala naman tayong problema. Di po ba? Kaya nga't mahalagang papel ng Commission on Audit dahil kailangan tingnan kung tamang paggasta na hindi nawawaldas, na hindi po napupunta sa bulsa ng mga kurakot. Yan, so ako interesado rin malaman kung ano yung mga nilalaman ng mga MO yung yan. Ha? Francis Tika dyan sa Caloocan City. Magandang gabi siya pare ko. JR Bio, para po sa akin, kung kinakailangan pong malaman ng sambay ng Pilipino ang mga detalye na nakapaloob sa mga pinirmahan na kasunduan, mas mainam na isa publiko ito para malaman ng mga tao at wala nang masyadong tanong at maraming haka-haka para direct to the point na. Yan, mahaba-haba ang sagot ni JR Bio. Nasa Saudi Arabia si JR Bio. At yung mga detalye na para eksklusibong tao lamang, kailangan itong protektahan para walang issue at gulong magaganap. Yan, mahaba-haba. Wala akong salamin. Pero kung pwede namang isapubliko ito, mas maganda para mabigyang linaw ang bawat Pilipino sa mga issue na nangyayari sa bansang Pilipinas. Laban ng isang laban ng lahat para sa bansang Pilipinas. Sabi yan ni JR Bio na I understand taga Tabaco City si JR Bio pero nasa abroad.
naghahanap buhay din. Nag-iipon ng pera para sa kanyang pamilya. Nagpapakahirap, nagsusumakit, nagsasakripisyo. Tulad din po ng iba pa mga OFW. Talagang ang pag-alis pa lamang sa tahanan, paghakbang pa lamang palabas ng pinto papunta sa airport, di po ba? Isang mabigat na desisyon na ginagawa po ng isang halimbawa, padre de pamilya. And worst, kung ang aalis po ay madre de pamilya. And you have kids at home na kailangan mong iwanan, at ang masakit dito, mag-aalaga ng mga anak sa ibang bansa. Anak ng ibang tao, di po ba? Ganong katindi ang sakripisyo ng ating mga kababayan. Sir Rafi Bianson dyan sa Tacloban City. Nasa Tacloban ka ba, Sir Rafi Bianson? Gandang gabi po sa inyong lahat. Teka muna, balitaan muna tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Chinese President Xi Jinping sinalubong po ng mga protesta. Alamin natin ang detalye ng report ni Nolan Ariola. Sinalubong ng kilos protesta ng iba't ibang militanteng grupo ang pagbisita ni Chinese President Xi Jinping sa harap ng konsulada ng China sa lungsod ng Makati. Panawagan ng grupo ang pagtataguyod ng ruling ng International Tribunal kaugnay ng West Philippine Sea na pumapabor sa Pilipinas, pagtutol sa mga proyekto na magtatali sa Pilipinas sa utang. Katwiran ng grupo, hindi dapat pumasok ang gobyerno ng Pilipinas sa mga kasunduan na ang epekto ay ang pagsasantabi ng naipanalo na natin sa International Court kaugnay ng exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kasunod nito, umaapila ang mga militanteng grupo kaya Pangulong Duterte ng independent foreign policy na malayo mula sa dikta ng China at ng iba pang superpower countries tulad ng Estados Unidos. Narito ang pahayag na Renato Reyes, Antonio Tino at Nery Colmenares. Well, lahat po naman yan pwede pong reviewin. Lahat naman po tayo bilang taxpayers, pwede naman po tayong mag-demand. Nilitaw nila yung mga pinipirmahang kontrata at wag na isasama dito sa mga kasunduang ito, yung West Philippine Sea. Kasi ang pakiramdam at makikita natin, lumalambot ang tindig ng pamahalaan Duterte sa West Philippine Sea dahil gustong makakuha ng mga pautang. Sa salit na nagpupursige yung gobyerno natin na ikiit yung naipanalo na natin, nagkakaroon tuloy ng parang hindi paggalaw o kawalang aksyon. At yun nga po ang resulta ng survey na marami sa ating mga Pilipino napapansin na matindi nga yung kawalan ng aksyon kaugnay nung naipanalo na namin. Una, kailangan gawin ng gobyerno ilantan ng buo hindi lamang po yan ang mga pagdarahas na ginagawa. Yung pag-akyat sa mga bangka para kumpiskahin ng huli. Kung ano talaga ang Chinese Coast Guard ay gusto lang pirata binibenta na ba talaga sa dagat, niya isang kung nilalabang nagpapahirap ang sa mga maliliit na mga lalo mangisda. pa kung Kaya sa po, joint exploration deal sa West kaming mga Philippine maliliit Sea, na mga malinaw mangisda ang ng Sambales pagbabawal na ng nangingisda dyan. sa O kaya West kahit Philippine sa Sea mga ay nananawagan mga terms, na sana po palayasin paano tayo mababang ang mga Chinese. soberanya kapalit ng utang na napakataas ng interes. So, malinaw ang bibentahe nito, China. May ibibigay sila sa atin sa mga loans at mga proyekto, pero ang kapalit niyan, sovereign rights natin sa West Philippine Sea. Ayon sa international law, bawal ang isang bansa na mag-control ng isang karagatan. Hindi pwedeng i-control ng China ang buong South China Sea dahil apektado dyan ang ibang bansa, Africa, Europa. Kaya dapat tindigan ni President Duterte ang ating teritoryo doon kasi mararali natin ang buong international community on our side, lalo pa nanalo tayo. Kaya mali yung doktrina ni President Duterte
na pag-igiit natin ng ating mga karapatan sa West Philippine Sea, gera yon. Ang Vietnam, ginigiit ng Vietnam ang karapatan niya sa West Philippine Sea at sa Spratlys at sa South China Sea. Hindi naman siya ini-invade ng China. Kaya mali yung kanyang analysis na hindi namin alam kung saan niya nakuha. Itong nil or war policy ni President Duterte ay is an absurd policy na actually ang purpose lang talaga nun, ibenta ang ating soberanya laban sa mamamayang Pilipino in exchange for these funds for his project at mga irregular contract. Yes, kino-consummate ng visit na to ang pagbenta ng ating soberanya. Yan talagang esensya ng pagdalaw dito. Kaya dapat independent foreign policy tayo. Hindi dapat maka-Amerikano, hindi dapat maka-Chino, dapat maka-Pilipino. Yan dapat ang sundin ni President Duterte as he promised during the campaign na independent foreign policy. Maigpit namang ipinatupad ni Senior Superintendent Roger Simon ang hepe ng Makati City Police ang peace and order sa harap ng konsulada ng China. Yes, just the same, ganun pa rin, no permit, no rally. Pero siyempre, hindi mo naman kailangang violenteng i-disperse yan kung nakikita mong peaceful naman. At the same time, hindi maapektuhan yung flow of traffic at business as usual pa rin ng Makati. Tuwang-tuwa namang nakipag-selfie sa mga kapulisan ang ilang Chinese nationals mula rito sa konsulada ng China. Nolan Ariola, Leader News Philippines. Nabitin. Tapos na. Cut. Out. Ayan. Tuloy tayo. Thank you, Nolan. Mahaba yung SOT ni Nolan. Dapat ang SOT ng report, 30 seconds lang. Mahaba na yun. Anyway. Alright. 10 minutes after 7 in the evening. Kumusta po kayo? Sana'y ready na ang mga hapunan, ano? At pagka ganitong oras kasi, especially sa mga naghanap gutom na, di ba? Gutom na. Gutom na. Ano masarap na ulam sa hapunan ngayong Wednesday? Ha? Ano kayong masarap na ulam? Ha? Alright, sige. Basa-basa muna tayo ng mga sa ating palatuntunan. Mabs, konsulta konsuegra. Sabi niya, nag-react sa wall ko. Para po sa akin, nararapat lang na ipaalam sa publiko ang anumang napagkasunduan ng dalawang pangulo upang maintindihan ng nakararami ang mga mangyayari sa ating bansa. Thank you, Mabs, konsulta konsuegra. Mula naman, magandang gabi po sa mga taga Ubando, Bulacan. Yan, sa ating kaibigang Ubando, Bulacan Municipality Mayor Edwin Santos. Yung isa nating kaibigang napakasipag na Municipal Councilor Nemi Capiral ay sumagot. Konsyal Nemi, magandang gabi po. Sabi niya rito, hindi sa daming nagdaang administrasyon, wala naman tayo silang hiningi sa mga kasunduan pang ekonomiya at foreign agreement na napagkasunduan ng iba't ibang bansa. Bakit kay Duterte ang dami nilang angas? Yan. Konsyal Nemi Capiral ang sumagot ng ganyan. Nelson A. Brilla, dapat ipaalam, I think si Sir Nelson ay barangay kagawad sa Putatan, Muntinlupa City. Tama ba ako, Sir Nelson? Dapat ipaalam dahil ang gobyerno ay pag-aari ng taong bayan at binigyan lang sila ng taong bayan ng karapatang patakbuhin ito. Ang boss nyo ay mamamayan, marapat lang na mag-report kayo sa taong bayan, sabi ni Sir Nelson A. Brilla. Thank you, Sir Nelson. Sagot naman po ni Ferdinand Rolyan, double L. Para po sa akin, bilang isang mamamayang Pilipino ay buong pusong nagpapasakop o desisyon ng ating mga nangunguna sa ikakaayos ng relasyon ng bawat panig
Naniniwala ko na kahit di na isa publiko pa sapagkat bago sila nagkaroon ng kasunod ay napag-aralan na. Ayan. Ferdinand Roland. Sabi naman ni Edgar Legson, ang sagot niyang napakahaba ay oo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan ang sagot na napakahaba ni sino to? Si Legson. Yan. Okay, sige. Tuloy-tuloy tayo. Sir Rafi Bianson, sabi niya, magandang gabi po, Sir Errol. Pakibati naman po ang aking mga kaibigan dyan sa Ormoc City, sa Leyte, especially kay paring Muriel Inong ng URD Mantrail, URD Riders. Yan. Nakamonitor kami pare, sabi ni Ben Santos. Magandang gabi sa ating kaibigang Vice Mayor po ng 13 Martires City. Vice Mayor Denver, Colorado, ang bagay na maging mayor ng napakagandang bayan po o city po ng 13 Martires City. Dapat manalo yan. Tutulungan natin yan na manalo. Vice Mayor Denver, Colorado. Aalisin na lang natin yung vice, di ba? Pag inalis mo yung vice, mayor na! Ayos! Ulitin natin ang ating survey question mga kapatid sa oras pong 15 minutes after 7 in the evening. Ating tanong po ay dapat bang isa publiko ng gobyerno ang detalye o nilalaman po ng 29 na kasunduang nilagdan or Memorandum of Understanding na pinirmahan po ni Pangulong Duterte at Chinese President Xi Jinping. Ano po ang inyong opinion sa ating pinag-uusapang tema tonight? Sali po kayo. Sumagot po kayo. May 100 pesos load sa may pinakamagandang sagot sa ating tanong. Tuloy muna tayo sa iba pang mga report. Dakuhan muna natin ang Senado ng Republika ng Pilipinas. Alamin po natin ang mga nangyari sa maghapon na binantayan ni partner Jojo Sikat. Live mula sa Senado. Paring Joe, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Nananawagan itong si Senador Francis Escudero na dapat na isa publiko sa tamang panahon ng Department of Foreign Affairs at ng Palasyo ng Malacanang ang nilagdaang 29 na Memorandum of Understanding sa pagitan nila Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Ito ang naging reaksyon ng Senador kasabay ng pagdududa ng ilang opposition senators sa naturang kasunduan. Ayaw naman magkomento na Escudero sa kasunduan ng China sa Pilipinas dahil hindi pa naman aniya ito nakikita ng senador. Aniya ayaw dito magkomento hanggat hindi formal na nababasa o napapag-aralan ang mga naturang kasunduan. Iginit ng senador na baka makapagsabi ito ng negatibo samantalang ang nilalaman pala ng MOU ay pabor sa Pilipinas kung kaya't mas makakabuti na ilabas na lamang sa publiko itong napagkasunduan ng China at ng Pilipinas kasabay nga ng pagbisita nito si President Xi. Iginit pa ni Escudero na bukod sa inihain ng mga kapwa senador sa Senate Resolution na naglalayo na imbestigahan ang mga kasunduan ay maaari rin naman aniya nila itong questionin sa budget hearing sa plenary sa DFA ukol sa MOU na nilagdaan ng dalawang Pangulo. Ayon kay Escudero, well, sana mas makakapag-komentaryo tayong lahat kapag nakita natin yung kontratang pinirmahan. Kung meron man yan, sino ang pumirma ng kontrata? Sir, ibig sabihin, nakikita niyo yung urgency na magkaroon ng hearing on this para magkaroon talaga ng pagdinig. Magkakaroon naman yata ng pagdinig na. At sa budget, na papasok pala ang plenary debate sa Senado, tiyak ko, itatanong yan at isa yan sa mga itatanong sa executive departments na haharap sa Senado sa darating na linggo, kaugnay ng budget sa darating na taon. Kailangan ba ng hearing para ilatag yun? O pwede namang Malacanang will just furnish you a copy of whatever they sign? Malacanang can always furnish us with a copy. We can call for a hearing and we can ask for these documents during the budget deliberations starting next week. Marami namang oportunidad para makuha. Sir, can the Senate... Dagdag pa nitong si Escudero na may kapangyarihan ang Senado na questionin ang ilang kasunduan subalit walang kapangyarihan ang mataas na kapulungan ng Kongreso na pigilan ito.
Aniya ng senador, tanging korte labang ang makakapigil sa mga kasunduan transaksyon sa pagitan ng China at ng Pilipinas kung questionable ang ilan dito. Ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sicat sa report na yan. Batiin din natin ang magandang gabi ang ating mga friends, mga friendsters sa Gerald Arcega for Senator 2019 group chat. Dami-daming group chat yan, ano? Ang aking cellphone ang likot-likot dahil sa mga group chat Ang likot-likot kahit natutulog na ang may-ari ng cellphone. Ang cellphone ay gising na gising dahil po sa mga group chats na yan. Ha? Natutuwa naman tayo sapagkat ang sisipag ng ating mga kasama. Ulitin natin, tayo po ay kumbinsido na kailangan natin ng isang Gerald Arcega sa Senado come 2019. I am not campaigning for him. Hindi pa ako nangangampanya. Sinasabi ko lang na ako naniniwala na kailangan pong magkaroon ng batas na magpaparusa po ng kamatayan sa lahat ng kurakot ho sa gobyerno. Mapapolitiko man or mapa-appointee o anuman pong designasyon na tinatanganan po sa gobyerno, kapag kanapatunayang nangurakot, dapat po ay parusang bitay sapagkat ang pangungurakot o ang korupsyon ang isa po sa pinakamayor na dahilan kung bakit ang Pilipinas po ay nananatiling mahirap. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, yan po ang isusulong ng ating kaibigang Gerald Arcega, an independent senatorial candidate na isang kapatid na Muslim, pero siya po ay nakakaintindi ng kultura ng mga Pilipino at ang pangangailangan ng bawat Pilipino na mabigyan ng pagkakataong makaalwa sa kahirapan. At isa nga po sa nakikitang dahilan ng kahirapan natin ay of course ang kurakutan sa gobyerno. Well, self-explanatory sapagkat pondo na nakalaan sa mga proyekto ay kinukurakot at hindi po nakakarating sa mga tamang benepisyaryo o tamang proyekto na dapat pakinabangan po ng taong bayan. Yung magandang pakay ng budget allocation or ng project defeated. Sa madaling sabi, hindi po mangyayari at hindi mararamdaman ng tao. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo. May isa pang balita si paring Jojo Sicat, ano? Balikan nga natin ang Senado at may isa pang report si paring Jojo Sicat. Sa oras po mga kaibigan na 21 minuto. Kalipas po ang alas 7 ng gabi. Ano bang ulam sa inyo dyan sa mga nasa Central Luzon na nagsasabing, ay salamat hindi tayo inabot ng bagyong Samuel. Pero tayo po ay nakikidumamay siyempre sa mga nahihirapan ngayon dahil po sa mga pagbahang dulot ng bagyong Samuel sa Visayas area, sa Samar, sa Leyte, sa mga lugar na yan na nakararanas po ng kahirapan dahil po sa maraming lugar dyan ay lubog sa tubig baha. Dala-dala naman ng bagyong Samuel. Kagandang pangalan, di ba? Babatiin natin yung ating kaibigang Bishop Samuel Tansatikno ng New Apostolic Church ay na-appoint na or na-promote na bilang apostle. Apostle, then Bishop Samuel, now Apostle Samuel Tansatikno. Sir, congratulations. And you have our support in spreading the words in the gospel of God to the whole world. Yan. Kailangan yan eh. Kailangan yan.
Sige, dakuan muna natin ang detalye ulit ng isa pang report ni partner Jojo Sikat live mula sa Senado. Paring Jojo, once again, pasok ka. Magandang gabi. Go ahead. Iginit itong si Senador Francis Chis Escudero na mandato ng Senado at maging ng Kongreso na busisiin ang pinasok na loan ng Pilipinas sa bansang China kasabay ng pagbisita ni Chinese President Xi Jinping. Ayon dito kay Escudero, maaring suriin ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa pamamagitan ng Finance Committee at Appropriation Committee ang anumang kontrata sa pag-utang ng Pilipinas hindi lamang sa bansang China kundi sa lahat ng bansa. Ito ang naging reaksyon ng Senador matapos na ginawang lagdaan ng Pangulong Duterte at President Xi itong 29 na Memorandum of Understanding kabilang na ang umano'y uutangin ng Pilipinas sa China. Aniya, kailangan na magsumite ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa dalawang kapulungan ng Kongreso ukol sa borrowings at trabaho naman ito ng Senado at House na suriin kung may questionable sa kontrata. Ayon kay Escudero, all of the loans entered into by the government, all of the details of these loans are being submitted to both the Senate and the House in accordance with law. So bahagi sa dapat na maging trabaho ng Committee on Finance ng Senado at Committee on Appropriations ng Kongreso ang tingnan, suriin at pag-aralan ang mga loans na ito. Nagsasubmit din independently ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng mga dokumento kaugnay sa borrowings ng gobyerno ng Pilipinas. Sinasubmit din yan sa Senado at sa Kongreso. Kaya may oportunidad dapat kung sakasakaling may pangamba tayong mangyayari o nangyayari yan, may oportunidad ng Kamara ng Senado na suriin at tingnan yan dahil ni-require na natin yan sa mga naunang batas na pinasa natin. subalit iginit nitong si Escudero na maaari nga nasuriin ito ng Kongreso. Subalit tanging korte lamang ang makakapigil kung may questionable sa loan na pinasok ng gobyerno. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat live mula sa Senado ng Republika. Talagang ang Pilipinas po ay espesyal. Ang tingin sa perang galing sa China at ayaw sa iba. China lang! Kung ano man po ang dahilan. Palagay ko yung may piliwanag dyan ng Pangulong Duterte. Bakit? China lang! Yan. So, China lang! Alright, basa-basa ulit tayo ng mga sumasagot sa ating survey question mga kapatid. Ang tanong natin ay dapat maging sa publiko ng gobyerno ang mga detalye ng pinasok na kasunduan at nilagdan po ng Pangulong Duterte at Pangulong Xi Jinping. Yan, sagot po ni... Hindi naman sagot ito, bumati lang. Magandang gabi po, Sir Errol, sabi ni Pasukin Riders kami. Yan. Big Vista, Barameda, dyan sa Pasig City. Sir Marhay Nabanggi po, pabati naman po na Maray Nabanggi sa gabos na taga Cagraray Island sa Bakakay Albay. Ang sabi, in Tagalog, dahil Bicol ito, tatagalogin ko. Naalala nyo yung ating remote broadcast nung Sunday? Languages, may mga translators? Alright, sige, translate. Sir Errol, pakibati po ang lahat ng pakibati po ng magandang gabi ang mga taga Cagraray Island sa Bakakay Albay. Yan po ang ibig sabihin nun. Ayos! Maray na bang tabi sa mga kababayan ko sa Bicolandia. Yan. Mga Uragon. Yan. Masyaala, marami pong salamat Kuya Errol in behalf of our whole family sa paniniwala ninyo sa ating advokasya laban sa anumang uri ng korupsyon sa bansa. Mabuhay po kayo. Sabi yun ni Senator Sultan Gerald Muhammad Isa, aka Senator Gerald R. Sega. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po, kami dito sa Leader News Philippines, patunay po na hindi tayo pera-pera tulad ng ibang media outlet na kapag ka mag-ieleksyon, ang tingin po sa mga kandidato
parang matabang baka. Parang matabang baka na nakakita na gagatasan. Alam niyo po, ang ating kaibigang Gerald Arcega ay isang mahirap na kandidato. Walang pera! Pero kami po ay kumbinsido na maganda ang kanyang saloobin, maganda ang kanyang puso, maganda ang kanyang pakay, at maganda ang kanyang ninanais na makapaglingkod sa bayan. Tutulungan natin po yan at ipapaalam natin sa publiko ang mga impormasyon na dapat nila pong malaman patungkol po kay Senator, yan. The would-be Senator Gerald Arcega ng Batangas. Yan. Dito po sa tinatakbong ito ni Gerald, ni Sultan Muhammad Isa, maganda pong ito, parang unifying force na regardless of the religion of whoever wants to support him, ay hindi po pinag-uusapan sa grupo nga natin Kristiyano, Muslim, hindi po hindi po yun na nagiging hadlang para magkaisa at maisulong po ang isang magandang advokasya tulad po ng magkaroon ng isang batas na talagang magpaparusa ng kamatayan. Ang iba nakasanayan na ang tawag po sa parusang kamatayan ay bitay. Ganyan, di ba? Bitay. Pero wala naman talagang bitay, di ba? For a while, meron po tayong death penalty by lethal injection. Pero yung common tao, ang tawag po doon ay bitay. Yan. Dapat talagang magkaroon ng bitay. Yan. At yan po ay mangyayari kapag ang ating Senador Bitay ay maupo dyan sa Senado at mapalitan po ang mga nagbubutas lamang dyan po ng bangko. Nagpapalipas lamang po ng oras. Pero binabayaran po ng 200 million pesos a year. Na pork barrel, Countrywide Development Fund na itinatanggi po ng lahat. No? Alam niyo po, itinatanggi man ng mga senador, sila po ay may 200 million pesos na pork barrel, aka Countrywide Development Fund, aka Public Service Fund, aka budget daw sa pagtulong sa kapwa. 200 million pesos in a year. Ang isang termino po, mga kaibigan, ng senador or congressman ay 3 years. So, 200 million times 3, that's practically 600 million pesos, more than 1 billion pesos. Na kung hindi kurakot ang maupong senador, napakarami pong magagawang kabutihan sa ating bansa. Samantala, Sir Errol, magkano naman po ang budget ng mga tongresista? Ang mga tongresista po ay may ibinibigay na budget ng gobyerno na 70 million pesos a year. 70 milyones de pesos kada taon. Okay? Medyo mababa kaysa sa senador. Ang senador kasi 24 lamang. Ang mga kongresista kulang-kulang 300. Sila lang, 300 plus if I'm not mistaken. Kasama po yung mga kung sino-sinong mga party list. Di mo ba? 70 million times 3. So, mayroon din po silang 210 million sa loob ng isang term. Ngayon, may mga usap-usapan dyan na may mga komisyonan dyan sa mga projects. Mabait na raw kung 10%. Pero may mga swapang daw na 50-50, 50%. Diyos ko po, di ba? 210 million o sabihin natin 70 million a year. Dinukwang ni congressman yung 50%, di ba? 35 million. Anak ng kagaw, parang tumatama sa loto every year. Every year tatama sa loto. Yan, ganon. Yan, so sige, tuloy tayo. Sinasabi ko lamang po na ganong karami ang budget na binibigay po sa mga mambabatas na sana po ay nababantayan natin para talagang mapunta sa tamang dapat pagkagastusan, Isang malaking karangalan na mabanggit po ninyo ang ating ipinaglalaban, sabi ni Senator Gerald Arcega. Tycon Marabillion, magandang gabi po. At sa lahat pong mga nakasilip sa ating palatuntunan. Well, feel free Feel free. Ang ating tanong,
ang ating tanong tonight, dapat bang isapubliko ng gobyerno ang lahat ng nilalaman or detalye ng mga MOU or Memorandum of Understanding? Para ako nabubulol. Memorandum of Understanding? Thanks, Mr. Okay, Memorandum of Understanding. MOU! In short, MOU. Mga kasunduan na nilagdaan po ng dalawang bansa. In behalf of the Philippines, President Duterte signed it. And in behalf of China, President Xi Jinping signed it for China. So, 29 po yan. Marami-rami, di ba? Sandamukal. Talagang napakarami, no? Is it the first time? Hindi ko alam, if this is the first time na pag bisita po through a state visit ng isang presidente ay parang lamsam na pinirmahan ng mga kasunduan. Previously, mga ilan-ilan lamang, pero ngayon parang parang pakyaw. Parang pinakyaw, napakaraming kasunduan, ano? Yan, sige. Sige ho. Doon po sa mga nais tumawag sa atin, buwelo-buwelo po kayo at welcome na welcome. Ang ating telepono po ay 0927-494-2175. At yung ating smart number naman po ay 0949-736-5000. Oh, by the way, congratulations kay Mr. Walter Brown, ang presidente po ng Philippine Mining Safe... ano ba yun? Philippine Society of Miners. Ano nga yun? Philippine Mine Safety Environment Association, tama ba? Incorporated. Who's having their 65th Annual National Mine Safety Environment Convention in Baguio City. At tayo po ay nag-ikot-ikot kasama si partner Oliver, Engineer Oliver. At marami tayong mga bagong kaibigan. Bukas po ilalabas natin yung mga video bukas, ano? Lalabas natin yung mga exclusive interview. Ayan. At natagpuan natin yung ating long-lost friend, Kurt Frankenberger. Kakaibang apelyido, di ba? Kurt Frankenberger ng Wincheer International. Pinagmamalaki nila doon isang isang makina na pang pamatay sunog, panipsip ng baha. Ganun, kailangan niya ng mga LGU. Ha? Sige, kumusta ka, partner? Tito Poras! Kaibigang Tito Poras. Nakailang beses na akong gawi sa may Quezon City. Hindi tayo nagpapanagpo. Tito, tuloy natin yung ating importanteng meeting at kailangan nating mailunsad ang masigasig na pagpapalam sa mga bagay-bagay patungkol po sa advokasya ni Senator Gerald Ortega. Ayan. Alright? Sige. Okay, sige. Napaluha po ako sa mga sinabi ninyo, Sir Errol. Totoo po yan sa ating totoo po yan na ang ating iniidolong broadcaster, mga kasama na si Kuya Errol ay isang napakabuting tao na kahit kailan ay hindi para sa pera kundi para sa kabutihan ng ating sambayanang Pilipino. Saludo po ako sa inyo, Kuya Errol, sa pagsuporta nyo sa marlitang kandidato at asahan po ninyo na hindi kayo mabibigo. Maraming salamat po, Senator Gerald Ortega. Alam niyo po si Errol na kami, Senator, napakapili. Mapili ako sa kinakaibigan ko. In fact, sa mga organization po, hindi kami basta-basta sumasali sapagkat we have something to... mapili kami. And we really know, alam namin, sa bigkas pa lang ng mga pananalita, sa pagbukas pa lang ng bibig, we know how to read between the lines if the person is really sincere or bola-bolang siopaw lamang. Kaya dito po kay Senator Gerald Ortega,
Sa unang pagkakataon pa lamang na makita ko po ang mama na nagsabing kamatayan lamang makapipigil sa akin kahit ang misis ko niya nagpuprotest. Pero sa aking damdamin niya na makapaglingkod sa bayan. Yan. So, yan. Diyan tayo hanga sa ating kaibigang Senator Jel Orcega. At mulit-muli, yung sinasabi po natin na ang Leader ng Philippines ay nakalaang ay pagpatuloy po ang pagpapaalam sa mga bagay-bagay na dapat malaman po ng lahat ng mga manonood po natin, mga nasa Pilipinas, mga nasa abroad, mga OFW na dumadami po bilang mga botante, ipapaalam po natin yan. Huh? Gagawa tayo ng isang video na magpapakita kung ano ang mithiin po ni Senator Gerald Orcega sa mga kababayan nating Pilipino once na nandyan na po sa Senado. Oras na po para mapalitan ng mga nagbubutas lamang po dyan ng mga executive chairs, mga nag-uubos lamang po ng oras at nagkakamal lamang po ng salapi sa pagpapalipas lamang po ng oras na natutulog po sa sesyon. At kapag ka nagawian po ng camera, biglang nagugulantang. Anak ng kagaw, ano? Biglang nagkukunwaring gising na gising. Inayupak talaga. Alright, sige. Palitan nga. Okay ba yung shot dati na ganyan? Balik nga tayo dito sa... Asan na ba yung aking stinger? Nagtampo na naman ang aking stinger. Okay. Yep. Ayan. Sige. Tuloy-tuloy po tayo. May isa pa tayong report? Meron pa? Si Hill. Wala na. Okay, try mo nga partner si Boyet Guillermo at may report siya. Meantime, balikan ko po kayo sa oras mong 40 minutes after 7 in the evening. Ang programang Kamaong Asero po ay magbabalik pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Bakit tayong gumana ito? Ayaw gumana to. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Na-miss ko yun. Naituloy-tuloy ko eh. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.
from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Camaong Acero. Ayos na? Yes. So, sige. Nagutom lang siguro yung ating stinger. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat. Patuloy po kayong nanonood ng palatuntunang Camaong Acero. Dito po sa Little News Philippines. Nais ko pong imbitahin muli kayo. Kami po ay kating-katina na makapag-eri po sa Pinoy Extreme Channel. We will do our best by Monday. Pinoy Extreme Channel. Doon po sa mga may signal cable, may sky cable, may cable link, o ano man pong cable connection, yan po ay mapapanood po ninyo sa cable TV. At tayo po ay mapapanood sa Pinoy Extreme Channel by 5 to 6 in the afternoon. And we would like to say thank you. We're so grateful sa imbitasyon ni na partner Renan R.L. Lopez ng RevUp at yung program manager natin sa Pinoy Extreme Channel, si Sir Norman Castillo. Salamat sa imbitasyon na maging bahagi tayo ng kanilang programming lineup. Right, sige! 45 minutes makalipas na po ang alas 7 ng gabi. At exactly 8 po tayo po ay magwa-wind up sapagkat ang susunod na palatuntunan po ang mahiwagang palatuntunang Bible Cafe, no? At pasensya na po kayo. Nakailang araw tayong wala, no? Kasi na-excite po kami sa first ever na remote broadcast ng Little News Philippines. Nais ko lamang pa ikwento, no? Ang Little News Philippines po ay may kakayahang mag-remote broadcast kahit saan sa Pilipinas o sa ibang bansa. We can do it. We can do it. We have a capacity and we are organized to do a remote live streaming, a broadcast digitally. And we did it sa Rojas Boulevard at tayo po ay nagpapasalamat po sa isang organisasyon na nagtiwala po sa atin ng New Apostolic Church. Isa pong how do I describe that? Napaka-meticulous na kliyente na mga kaibigan, no? Ayan, sa mga kaibigan. That ang aming mission, our mission then was to really deliver an excellent live streaming services. At kami po ay nagpapasalamat sapagkat tayo po ay nabigyan ng pagkakataong ipakita ang kakayanan po technically ng Little News Philippines. Ayan. Sa pangunguna ng ating Operations Head, Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso. Ayan. Napasama si John Senzano. Ayan. Kasama na natin si Clarence Sandaya. At sino-sino pa? Errol Dakame at Errol Dakame. We did it last Sunday, no? We are live on 5 different languages. English, Tagalog, Indonesian, Korean, and Cebuano. Ayan. Sabay-sabay pong nakalive po yan with translators. At yung ating live broadcast ay nagmula po sa Palacio de Maynila along Rojas Boulevard. At yan tayo po ay nagpapasalamat kay Kuya Tim Gabriel, ang suportado naman po nating Vice Mayor wannabe sa Muntinlupa City. Alam niyo po dyan sa Muntinlupa City ay kailangan po dyan ng bagong dugo ng maglilingkod sapagkat ang karamihan po dyan sa Muntinlupa City ay mga prutas na ng trapo, traditional politicians. Mga magkakamag-anak, nagpapalit-palit, nagsalinlahi mula sa tatay. Pag wala na yung tatay, papalit yung anak. Therefore, wala pong transparency. Di ba? Bakit walang transparency? Of course, kung nangurakot yung tatay, pagpalit ng anak, alangan namang imbestigahan ng anak.
Di ba? Alangan na may pagwagwagan ng anak. yung kalokohan ng tatay niya na pinilitan niya, di ba? So, ganyan po ang problema natin sa dinastiya, sa dynasty. Now, kailangan po ng bagong vice mayor sa Muntinlupa City. Ako, naniniwala ako sa pagkatao ni vice mayor. Yan. Vice mayor would be Vice Mayor Tim Gabriel. Ayos! Yan. So, kaibigan natin yan, isang professional na tao, matas ang pinag-aralan, mabuti ang kalooban, magandang mga plano, and he can really be an excellent presiding officer of the City Council of Muntinlupa City. English yun Gutom lang yun. Teka, basa muna tayo ulit. Mader Kati Bragais, magandang gabi anak. God bless your family. Mader, salamat. Oo, kailan ba uwi si Tol William? Clotario Vinmac Kashi, inaanak. Ihado, hain ka. Magandang gabi po, Ninong Errol, watching on you. Ayan, hain ka, inaanak. Chit Odoya, good evening. Congrats sa program mo. Ma'am Chit Odoya. Ang Pangulo naman po ng Pasig City Circle of Presidents. Yan. Na napakabait din at tuloy-tuloy ang mga pagtulong. Tuloy-tuloy ang mga charity na ginagawa po sa hindi lamang sa Pasig City kundi sa abot ng kanila pong makakaya. Ang tropa ho ni Ma'am Chit Odoya tuloy-tuloy pong tumutulong din. Sana dumadami yung mga tulad ni Ma'am Chit, ano? At iba pang mga kaibigan natin na wala pong pagdadalawang isip when it comes to uplifting the lives of other people. Yan, Ma'am Chit! Namimiss ko yung building mo at kayo dyan sa inyong magandang building sa Pasig City. Ano kaya lagyan natin ng studio sa building ni Ma'am Chit, ano? Ganda ng kasi kailangan natin ng Metro Manila studio na maganda. Ako, I'm planning to really to have a world-class studio somewhere in... Saan ba maganda? Sige. Baka ma-preempt, no? Secret. Teka! Jangwar Ramirez, gandang gabi po, Boss Errol, sabi ni Jangwar. Who else? Christine Arcega. Good evening. Hi, sir. Thanks for the kind words to Senator Gerald Arcega. Ma'am Christine. Ayos. No problem. Welcome. More power to your show. Thank you, Ma'am Christine. Si Ma'am Christine po kababayan ko po ito. Na isa pong, I understand, naturopathic doctor. Na nanggagamot po ito sa pamamagitan po ng natural na pamamaraan. Pero may gamit po siya na isang makabagong gadget asi para siyang ECG na sa mga palad mo pa lamang Clarence, pag ang palad mo nilagay mo doon, makikita kung wala kang pera sa bulsa. Yan. So, hindi. Kidding aside, meron pong gadget si Ma'am Christina by Merly. Putting your fingers, I understand, makikita po kung ano yung makaramdaman na meron po kayo sa iyong katawan, ano? Yan. Ma'am Christine, yung mga ganyan ay nasusubukan po ng marami nating kababayan. Alam niyo ho, may mga Pilipino hong namamatay na lamang po, hindi nakakakita ng doktor. Gusto mo magpa-doktor, natatakot pumunta sa doktor sapagkat walang pera. Di ba? At makapagpa-doktor man, napilitan, emergency, di ba? Pinasok sa ospital, tinanggap sa ospital. Nung makita ang bill, Diyos ko po, lalong hinay blood eh. So, alam niyo po, kailangan po ang kailangan po ang mga ganyang advocacy rin, mga health advocacy ni Ma'am Christine. Yan. So, umiikot yan si Ma'am Christine kung saan-saan para makatulong din. Ma'am Christine, good evening po. Ayan.
Ulitin natin ang ating survey question while we only have 7 minutes more to go in our program. Dapat bang isa publiko ng gobyerno ang detalye ng mga kasunduang pinasok Pinas? At yan po pinirman siyempre ng ating presidente, PRRD and Xi Jinping. Sa China, ang pagbasa po kasi ng pangalan nila mula sa apelyido. Apelyido, middle initial yata at saka pangalan. Yan. Halimbawa, Errol Dacame, uunahin, Dacame Consulta Errol. Yan. Parang masagwa, no? Dacame Consulta Errol. Sa atin, Errol Consulta Dacame. Sa China, ganon. Dacame Consulta Errol. Tapos sa address, ganon din. Diba? Sa address, ganon din. Mula muna sa probinsya, bayan, barangay. Sa atin, barangay, bayan, probinsya. Balistad. Happy birthday ulit sa mga may birthday po today. In advance, happy birthday kay Mama Jing. Bukas po yan. Mama Jing, we love you and I love you. Sabi ni Clarence, sinong Mama Jing? Mag-ingat ka mamaya. Mag-ingat ka at may pamalo yan mamaya. Teka, tuloy tayo sa iba pang mga messages sa atin. Maraming salamat po. Nakakatuwa ka naman, anak. Papunta kaming airport. Sasalubungan namin si Junjun. Ay! Pauwi na si Junjun. Junjun! Sige, ayos. Alam niyo po si Junjun ay napakabait na batang yan. Pag ganun-ganun lang pero mabait na anak. Talagang sa pamilya ay tutok na tutok para tulungan ng pamilya. Yan. Napakaswerte ng mga pamilyang may mga mababait. Mabait ka ba? Mabait daw si Clarence. JR Bio. Hi, JR. Ayan, sige. Para sa akin. Ano yan? Yan. Ayan, nabasa ko na ito, di ba? Nabasa ko na ito. Sige. Okay, 100 pesos load siyempre sa may pinakamagandang sagot, ano? Basta kami po rito sa Leader Knows Philippines. By the way, iniimbitahan po natin ang mga organisasyon, individual, na yung gusto pong matuto na gumawa po ng balita through digital storytelling. Sumali po kayo sa ating isinasagawang mobile journalism workshop. By the way, ang susunod nating mobile journalism workshop will be in LUA, Local Water Utilities Administration Compound. At niluluto na po natin yung schedule sapagkat in principle ay tayo po iniimbita ni na Ma'am Janet Guhoko na magsagawa po ng workshop. I-workshop po natin yung mga kaibigan sa LUA, especially yung mga in charge sa public information nationwide. But we're not limited to we are open, in short, we are open to any organization who wanted to learn how to produce digital stories. Ang atin pong itinuturo ay ang paglilikha po ng mga newsworthy videos, mga valuable videos using your smartphones only. Ayan. Alam niyo po bang kami po sa telebisyon, malaking gastos para lamang po mag-cover ng isang balita. We have to send cameraman with a professional broadcast camera na ang presyo po ay mahigit 1 milyon. We have to send a reporter na may isa pang radyo na dala-dala. At yan po ay gumagana at may mga bayad po yan. May subscription po yung mga radyong yan for fast communication aside from the cell phones, no? And of course, my driver, may assistant cameraman, may lightman. Yan. So, isang team. Madaling sabi mga kaibigan, producing a story for a television network is really, really expensive. But today, ladies and gentlemen, because of the smartphones, of the mobile phones, producing digital stories with the same quality, HD quality, is very, very affordable. Ayan, yan po yung tinatawag po nating innovation because of the online technology. Leader Knows Philippines po ang nagtuturo niyan at wala pong iba. Kahit sa mga major networks, wala pong ganyan. Only here on Leader Knows Philippines, we teach mobile journalism.
Abangan po ninyo ang nalalapit po nating Mobile Journalism Academy, wherein we teach how to write news the mobile journalist way. Number 2, how to shoot stories using mobile phones. Number 3, the art of interviewing using mobile phone. Number 4, sa kurso ay the gadgets of the mobile journalist. And number 5, the code of ethics of a journalist. Yan. We teach the Philippine Journalist Code of Ethics. Yan. Kasi hindi sapat na meron lamang po kayong skills, kakayanan mag-produce ng mga valuable stories. Kesa nagtutuwad po kayo dyan, mag-selfie-selfie. May nahulog pa nga sa building, kaka-selfie. O yan. So kung ano-anong selfie-selfie, kakain ng kung ano-ano, yan, ipopost. Ayan. So instead of that, tayo po ay nagtuturo po ng pag-produce ng mga real worthy and informative videos using your mobile phones. Doon po sa mga interesado, mga organisasyon, call us up, 0995-148-3605. Kumusta po ang mga taga-MCBO na nag-request na gawan po natin ng mobile journalism workshop? Kumusta kay Juliet Abalos? Juliet, kumusta ka na dyan sa Cainta? Cainta ba si Juliet? Yan. Maraming salamat po sa mga natulungan ng PCSO na taga rito sa 13 Martires from Vice, Denver. Yan. Yan. Siguro ang nice sabihin ni paring Ben Santos na dati ay ang tawag namin ay Jing Santos. Ang ibig sabihin siguro nito, alam niyo po, kami kasi rito sa Leader News Philippines, talagang tinutulungan din natin si would-be Mayor Denver, Colorado. Lahat ng mga request sa PCSO at sa pakikipagtulungan ng ating kaibigang PCSO General Manager, General Alex Balutan, ay tinutulungan ng Leader News Philippines. Ini-endorso sa atin ni Vice Mayor. At tayo naman po ay nagpapadala ng mahiwagang sulat kay General Alex Balutan. At lahat ng ini-endorso po natin ay talagang tinutulungan po ng PCS. So dyan po sa mga taga-13 Martires, kung magkakaproblema po kayo, kalusugan, hospital, o anuman, tingin po ninyo makakatulong po ang office ni Vice Mayor at ang office po ng Leader News Philippines. Wala po kaming perang pinag-uusapan. Pagka ganyan pong tulungan, magandang kalooban lamang po ang aming mga ugnayan. Ugnayan. In fact, the last time I've seen Vice Mayor Denver, Colorado is I think in 2014 pa yata. Alam mo ba, Clarence, bumisita ako sa bahay nila at kami naghuntahan sa kanyang farm. Akalain mo pabalik bigla pa akong kailangan duman sa ospital. Tumas ang aking dugo. Ayoko na mag-sol. Pero may mga kasama naman ako parang nainis ako. May kausap ko nakakainis. So, nainis ako. Sige. And that was, when was that? 2014 pa yata. Ano na ngayon? 2018. So, ganon. Kahit hindi kami nagkikita, in short, kahit hindi kami nagkikita ni Vice Mayor Denver, ni paring Ben Santos, ganon. Telepono lang, email, tuloy-tuloy ang ugnayan ng tulungan. And again, we are not limited to health ganyan through the PCS. So, hindi tayo limited. Marami pa tayong paraan na makatulong sa ating kapwa. Areglado, sige. Binabati ko po ang pinakamagandang babae na nanonood ngayon, Kuya Errol, ang aking wife, Cristina Arcega, praying sa Allah para sa tuloy-tuloy na tagumpay po ng Leader News Philippines para mas marami po kayong matulungan. Napakaganda po ng inyong advokasya. Thank you, Senator Gerald Arcega. Promise and commitment of Leader News Philippines. We are with you.
It's now 2 minutes after 8 in the evening, mga kaibigan. Balikan na po natin yung ating mga headlines. Makarang maglandfall po ng 5 beses, Bagyong Samuel bumilis. Sa kaugnay na balita po, dahil sa bagyo, ilang lugar sa Iloilo, Samar at Leyte lubog po sa tubig baha at may naitala ding landslide. Philippine-China Joint Oil Exploration susi daw sa kapayapaan. Chinese consulate muli pong kinalampag ng mga militante. Bill hinggil po sa tax amnesty, pasado na po sa Kamara. DOJ Secretary Guevara, pinanumpa na po si Pailon bilang bagong Bucor Chief. Samantala sa ibabang balita, isang minor de edad nakasagasa po ng 6 katao. Isa patay. Sundalo naman nagpakamatay, makarang barilin at mapatay ang kanyang kalibing guro sa loob mismo ng classroom. Burol naman ng 5 sundalong nasawi sa labanan po dyan sa Sulu. Bibisitahin po ni Duterte. South Korea nahalal bilang bagong Interpol President. At yung ating tanong sa bayan, dapat bang isa publiko ng gobyerno ang detalye po ng mga kasunduang pinasok ng 2 bansa, Pilipinas at China? Yan, may mga sumagot sa atin. Titingnan natin kung may magandang sagot po rito base po sa magiging panghuhusga. Panghuhusga, ha? Yung nakapin, yun ang nanalo. Bay, talaga naman, oh. May nakapin na raw. Sabi ni Clarence. Sabi na, by the way, magandang gabi po and special mention sa aking tatay Doming Aspiras Cañero, ang founder, chairman, president po ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Taga Quezon City po, taga La Union. Relax. Oh, relax. Malapit na tayong guminhawa. Sana we're praying hard that it will really happen before Christmas. Para kumanta tayo, makakanta kami ni Tatay Doming ng ano? Ka talaga, Clarence, ha? Excited ka lagi. I'm dreaming of... Ayos! White Christmas! Anong ibig sabihin ba ng White Christmas? Basically po, ang ibig sabihin po niyan, masayang Pasko. Ganun. Everybody dreams to have White Christmas. Yan, sige. Tayo naman po ay talagang every year masaya naman po ang ating Pasko. At hindi naman tayo nakatingin sa material na bagay, di ba? Tayo po ay masaya at tayo po ay napapaligiran ng mga taong mapagmahal, mapagmalasakit, maalala, di ba? Na mga ganyan tao, di ba? Alam niyo po, higit sa lahat, tao, di ba? Hindi pera. Okay, so, in short mga kaibigan, ang nanalo daw po ng 100 pisong load sa gabi pong ito ay... Teka, nasaan ba yung drum natin? Ay... Ang ating manonood na nasa Saudi Arabia pa. Paano yun? Paano yun? Ang alam ko si JRBO ay nasa Saudi Arabia. Tatanggapin niya ba yung load na yun? Matatanggap niya ba kayo yung load na yun? JR, tawag ka, ha? At tingnan natin kung anong balintong ang pwede natin gawin para matanggap mo ang 100 pesos load. Ayos! Congratulations, JRBO, na isa pong Bicolano rin, taga Tabaco City, but he is right now in Arabia working for his family, of course. Congratulations! Now, alright, sige! Kung tayo naman po ang pasasagutin sa ating tanong, na dapat bang isa publiko ng gobyerno ang nilalaman, ang detalye ng mga kasunduang pinasok, nilagdan ng 2 bansa, ang Pilipinas at ang China, ang isang maliwanag, matayog at matigas na sagot ni Errol Dacami ay dapat lang, sapagkat
the people deserve to be informed, no? Ang anumang bagay na napakahalaga po para sa ating bansa, karapatan ng bawat Pilipinong malaman po yan. Yan. Ayaw na naman. Ito. Talagang ayaw na. So, wala. Ayaw talaga. So, ang gagawin po natin ngayon, mag-iinot-inot na po tayo to give way for the next program, Bible Cafe. Nais ko po munang pasalamatan siyempre ang Long Range Philippines, kagapay po natin sa paglilingkod everyday sa ating mga viewers worldwide. Siyempre ang PQC Paint Depot dyan sa Tacloban City, kasama po ang Burgos Co Auto Parts. Yan. Para po sa lahat ng inyong pangangailangan sa mga pyesa, sa sasakyan, mga accessories, Burgos Co Auto Parts dyan po sa Tacloban City, at sa mga magpapatayo po ng bahay, magre-renovate, magpapaganda, kailangan nyo po ng kalidad na pintura, pumunta po kayo sa PQC Paint Depot sa Tacloban City. Yan. At hanapin niyo po si paring Rafi Bianson. Yan. Malay niyo, may discount pa yan. Pero ang sigurado, quality paint. Yan, quality paint. Siyempre, mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga nakasabay sa paglilingkod sa gabi pong ito ng Wednesday. Mga nag-report po sa atin, Nolan Ariola, Jojo Sikat, naudlot na report ni Boyet Guillermo. Naudlot ha. Sa ating engineering po, nakasubaybay siyempre ang ating operations head, Oliver Licom. At nagpapalipad po sa ating palatuntunan, Clarence Andaya. While nakamonitor po sa atin ang ating creative director, Mark Anthony Reynoso, a.k.a. Papa Mark. a.k.a. Papa Mark. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, Cheryl na kami. Maraming salamat. Magandang gabi and God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Ay, nandiyan ka lang. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.